Mga snack ta mga bay. Uy. Pertir ka po kayo mo tuma. Kape. Sige tayo ng kape. Kay lami kayo ng kape. Dara. Aha. Tapos kanon per pud, kanon pud. Uy, bagong nilungag na itong kanon mga bay. Kaya wala tayo bahaw ron. Humay ni siya mga bay. Daw, humay. Bagong pinanggaling. Tapos di atay utan mga bay. Dara. Munggos na po. Bisanawon na siya. Busog tayo ron sa aking snack. Di. Oh, buwad na po. Sinong ba nga buwad? Uy, di mo atong buwad. Kaya lamig kaning buwad sa kape mga bay. Aha. Diya ka. Para makabulot ah. Alam mo itong utan. Nasa buwan. Imnan po na itong kape. Grabe. Lami kayo mong kaumtan ay kape nga init. Nahilang ta kayo ba? Aha. Lamig ko din kape mo ta. Parang sa mga buwan. Punya nasa kayo utan. Uy, perfect kayo. Atong kanon init pud. Balag mo ron atong siluan basta importante. Busog ta, di ba? Pinakalamin nga sudan ako, kini siya. Buwan. Agoy. Pertinggan sa pagkape. Pares kayo. Kanon init po nga ito kanon.
Aha.